Lamoy lisod ka ay tarang tripod. Ang bukoy tripod. Ano na gisan-gisan ng cellphone. Ito na pilig. Ako tripod. Paadon-adon sa kanila. Tripod ko. Sige ganahan ng gagsungan branghoy. Kaya nakapay problema daw ganina. 22 kilo. Sumhan po na tawag. Sumhan po hangsok yun itong kuan, ninigan. Sa unsa. Nanos. May lingaw. Ito pa man ang size ng kapon. Ayan sa tisyo. Kita lang ka sa yung kuwan. Nikutos. Naman na dek ko kuan. Manggod. Namang gihado sa Santos. Ano na ang kuan. Bibiog ka ng kamay. Sumang langhoy magya. Bitaw. Wala ni gibo kayo. Ana, pipinas oras. Kaya ako gibo kayo dito ko wikan ko sa alis. Alis ako daan gibo kayo. Kaya dito babag. Kuan ang gabi. Napulpilan ng kahoy. Dami kay gasman. Piti-piti ako gas. Kaya rabi ng gas. Rabi bang hala. Pa ito mahal ng gas. Kaya ika barang mga bata. Ay nagilog kayo. Wala niyo kuhan. Hindi lalo na. Mamining ayop, ang gabi diha. Please sa taghap. Morning ma'am. Morning di ay. Ang gabi di ay. Damgo. Ang gabi di ay. Servisyo. Dalang sama po yung araw. Nangigo pa nga sa ganda sa una ko mga inani Japon saan taman wala may itong pad sa umugoy mo kurinta nami katuig sa among kami diyan karong Mayo 15 pohon so pa o kurinta na ko nami mga tubuan na lisod food balik sa bata 40 ka tuig lang inantos. Wag yapon mo santos.
Maghapon. Story boot bitaw ta sa ona bitaw kag may pag mga bata ani kamot pag kay makapahuway. Diyan to sila namin din na abi ng makapahuway marang day hapon. Santos, pero mo Santos. Kadang kadung yan nga mga pagsulay sa kinabuhi. Bitaw. Sa kinabuhi. Pagsulay sa kinabuhi. Batas-pitas. Ihap. A few moments later. Hello, good morning. Hello. Good morning. Sa ko kundit. Ini na para pamahaw. Ako po ito para daw. Good morning. Thank you, Lord. Kaya ako sa kinabuhi. Magat daw. Magat ko sa makarang daw. Hindi pata. Sama namin. Biglang panikay-kikay. Kasi kumidyo na mga karon. Okay. Kung ito ba business ko gabi lang mo naikan kita po kay na to gabi yan at na. Kamata ko at kapuhan. Dali. So pamahaw sa mga kilos. Pagkakay na mutana na nasa tunugihan sa mga ako, naraman sa ilang bahay. Mga ibang kaduding. Dito yung kuron kaya ang natawa ito na. Kaya, isa naman yun. Sabi dati, tuwan sa paglasa, sa ibang tubo ng aluto. Sige, ito. Ilagay na po ko ipalo po kuhan. Anong pa naman ito. Kabagan dito ng nainingan na ako mo kung yung maguwang, ako kung yung magbatong sa mga pagubot ang mga kaitunan. Ako bitaw, ito ka ng pagkakaroon. Ako lagi maguwang. May mabuwang na way kambo. At kung nilabot ito bating-bating, kaya hindi naman ang mga batang kakway, mabuwang naman, pare naman meat.
Huwag na yung tanan. Hindi ako magbadag-badag ko. Hindi ako yung nangpay. Nilatan. Hindi mo ang pulis mo. Palinaw ko yung pinapil. Dapat ito ang badag na sa nagpakamuro na mag-imuhin na naman ko na kayo-sanin. Kasi kinamangmuran mo yung mga badag. Kasi sa may kaso power. Ang pananahan. Power. May power sa kilikili. Magpidang-pidang yung tawag ko yung mata. Dali-dali. Kamay na na eh. Na. Ang bata o manak. Hindi ko meron. Islog. Na. Ang luto. Prepare ko para bawon. Chop. Para bawon sa mga bata. Madaglughang mata ako sa amin. May narimtan. Yung pidin ako dani. Lamara ako magputi. Hindi na. Sadaan. Pamahaw. Ito na po ko. Pork chop. Pork chop. Tingnan mo na nagtinog. Layuan. Tawag na lang. Itlog nga i-repas. Refrigerator. Kalipat ko sa hinganan. Moro nagtingag. Hello, be. Morning. Morning, be. Yan nasa mga madam. May first serve na sila mga ito. Ang dalaga. Ito na. Saba ang kuwan. Aduh, natin na akong update sa amin. Good morning, tanan. Ma'am yun ngayon. Morning. Salamat kayo, ma'am. Sa kaming li. Hindi sa tanghap. Morning, ma'am. Sagat mo. Tanan, good morning. Ito yung corn o pork chop. O bawon. May mga kabalo, may buntag. Kaya sa Riandiro City, ang pagkanan, ang pagkalibutan niya. Ito, nakod dahil. Dito yung mata na niya. Kabili-dali, yung limpan. Yung wari, living na deron. 1 ako, 9 days na naman, 30 na pesos.
bebe na. Advance. Happy Valentine's Day. Tanan yung mga kaigsuunan. Advance. Valentine's. Tanan. Sarap-sarap po po. A few moments later. At saka ipalis naman ron, managagabaho, managag pang silong sa inay, wa pag ipamaga kay kulimlim, panali para mapilo. Kaya dali kong luto, tinulagan niya, kay katuloy hanggang dyan, nga, so ni nanay, nga palagi makagawas, nasa inyong gyapon, sa kinanglan gyapon, o katong B+, nga dugo, dyan. Kaya nga ako dari, may nagdastaw nga ng donor o dugo. Naninsyat sila nga, naninsyat ako gagaw nga, magsabaw ko ko kay parang kaan o sinabaw tong taong ikuhan o ng donor o dugo. Manang day magkaan. Ngayon nasak mo kong tinula, yung basta niyo mahigagaw laki nga parang nakumapulaman na diyang hapon ng tinulahan. Ano din ako magluto para panihapon. Kay kuan balik-balik data sa ngayon lagi nga nasit sa inyo sa kabuan na si Jah mo na ngayon nga kuan nagbanta sa gamay pakya hap-hap jugo ba di ko kita og video ba og photo sa natunod kayo ko maka da sa amin nadim talagang sa amin kada ding storybook sa takarejot dang pahuway na silong kadang dyan na hospital kuan na pilibiro na ni dyan dito na siya ubay dyan katong time dito nagpa-extreme dito na namang nakitaan dyan forward siya din na sit inyo kaya mamutog na dyan opera siya sa kidney nakagawas na itong niyaging simana dyan murag 3 days sa gawas nabalik si Zadana at sinyo kay katulaging ijahang tubo sa isang opera na may nagdugo na may gawas nga dugo sabi na mo okay na tong paana nagdugo nga okay na tong nagagos o sa tingin pa ito sa operan sa karon kuan di ay ipirahan sa balik karon ganiha mga alas 9 tungod sa kanang na ay nabagtas ko na tahit-tungod sa pagkubo. Yun na may gagawang loy ka bisuyo. Marabad dyan na yung nagbantay na sa gamay pa ko. Muna nga. Nabisin ko gani ha. Kumakali-li. Masisimrad daw siguro muli-li ko. Hindi ko kadyo. Umaman-haman ko dahil sa trabaho. Tamakan mo kayo katulaging kuan. Bernis sa badua ko, nagwan lang po, dahil wag ang hinay, mo wala mahipos. Wala nga. Hindi ko ka na siya gagawa ng mga to, ang pangalto. Para mga to pangalto. Diba alanganin sa oras. Kaya, nakalili ko niya dahil sa Sabado. Kapag ito nasagot na operahan, sa gapo, nag-zayad sa mga nakapos, mga anak na gano'n nga po blood type B nga dugo. Nakakita naman nun sila. Mag-update pa ko nila ron. Kamusta na? Hindi ko makalimot na nga dyan nga buwan. Mga badi-bading nanikate sa una. Duha na sila nga des. Tuloy sila ka. Ija anog. Ija nga des bay nagpudyo. Upat gaza di ay. Kato sa yuboy, dagko na mi, sila putlong kam, dito po sa bahay, kato sa ninging kalusit, dito po sa bahay si Jama po ito, unang bantayin las na lain na mo, si kalusit, yualoy, si Sarito, kato machika, dito sa bahay, tanan laging mga suong nanay, dito sa bahay, yung kay Star, kato pong ginamanghuran, si aning Asya Yasiriya di apuntos amo
Kaya disuyo sa una kaya sa kong ingon nga. Kaya ko likon sa gamay pa kuno kaon kuno ko. Ikurikong kuno ko sa gamay pa. Matod panidza. Di ko kuno itag hingagaw na kada na. Nasaan ka na suyo aloy. Magod ko nagkuha ng panghingagaw sa una sa kuan kay ako kuno sa gamay pa. Kuno ko masalin. Di kuno ko masalinaan tungod sa gikurikong. Uso ko ng kurikong sa ano 1967. Ang panganak ng Nay na 1967. Nangalata ko yung tiil. Kaya uso kurikong. Damo lagi ito ako, kurikong po. Putos na kong kugudlot sa dahon, sa saging. Saka tinungad lagi mga student lang na nila yuyo. Mana nga. Sakad pagka-hospital ni Dja, kaduha po ko nakangadto. Katulo na di ay, yung primero nagdako pagkaon, din nagdako kami sa igagaw, nagdako. So man nga bulanghoy sa ikaduha, katong dapo ko gulay luto. Kadiyas Sabado nagdagi hapon ko luto. Dito ko gikan sa bahay. Itong luto ko pritong isda o itong gulay nga palidza. Dito siya yung may pakanan dito katong gabantay. Itong anak sa igagaw. Huwag din ako mabisi-bisi mo. Huli ko nagtulog. Karoon na langali na kay alas 3 na manggudron sa kanilagi pang nai buhadas kasada. Di po ta maka pakuha-kuha. Huwag dalig motor kay nalagi dakop. Manang mag-commute ra ko. Sabi na ako mag-commute. Kaya di pa lamang ko mag-commute. Pwede naman ko mapakuha ko mga alas 4:30 or nga na mag-commute ko, mula ka pa man ko, sa idog kasakay na sa skinan, sa say na po ko'y paliton. Walang mo, kuhan pa ko, muskala pa ko ang dao. Walang pasinugma ng planuhon. Hindi ko kadyo busy ugma, ubang na siguro ko muli. Paabungan siguro po kung sa magdakog, dinamugan, maging laman malingaw akong gibantay. Na masimo-simo. Kaya di ko padayan mga kanangan sa hospital uban. Iban bito pag magbantay hindi magdimi-dimi mo kang hospital pero okay naman kaya naman sila private man sila naman sila kagalingon nga kuan kwarto. Ako gani pagka-admit na itong niyaging tuig at panumdum nga sirlin gani maluwi galing ko kaya ang rasyon sirlin mo kaon. Kaya nagtipid sila. Rasyon na sila yung pakanon kay mo tug tay mga di ko pakanan dyan na may rasyon mo sila yung kaon. Salamat din nilin sa una sa wala resip lang na. Ako kumulayas manilip ang tukudan sa kumulayas. Nilip mo si kukunta kugapon. Kubot na din. Kung nakaw na din. Ngani ko. So, akong mulayas.